Masukala naman, hinayo pa, bakit niligal lang mga yan? So, ayan mga boss, mga ka-OMGC. So, bali nandito tayo sa plaza ng Naga City. Suportahan natin ang musika publiko na original composer ng mga Bicolana. So, ayan mga boss, mga ka-OMGC. Hanggang alas 10 o 10 PM sila dito sa plaza ng Naga. Palay-lay na dyan na mabuhay, Pleasant Call! Rastafari! Sila ang tunay ng mga pangkat, sila ang tunay ng mga praning, sila ang tunay ng mga kriminal. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniforming manunugan, sa kamay ng mga naka-uniforming manunugan, ala, Diyos ay masukala naman, hinayo pa, bakit niligal lang mga yan? Kung boys lang ang kanila, di na dahilan. Eh bakit mas marami pa yung kulang kesa mga nakulang? Ang publikong paaralan, kulang-kulang. Wala ang bogama. Sa pagpalay mo na pagkatako mo, kung tulong mo na wala na kami bakit sa'yo. Sa pagpalay na pagkatako mo, kung tulong mo na wala ka na saysay dito. Sayaw, sayaw, wala na kami bakit sa'yo.